Masaya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang nandyan kapag kailangan mo. Mabuti sa kapwa, mabuti ang puso, magpapasaya para sa inyo. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Pagtulong sa kapwa ang laging hangarin at layunin niya. Hindi magbabago at di magsasawa. Pagtulong sa pamilya at matatanda, laging masaya at laging maligaya. Harutan at tawanan, kalimutan ang problema. Alam mo na. Yan, good morning. This is my driver. Yeah. Where we going, sir? I'm going to the Palenque. Yeah. The Palenque International Convergence Zone. You see the pug? Huh? Pug. Wow, what the pug? Ay, yung pug natin dito. Creation yung ano natin dito, yung pug You know? So ayun mga kakwela, mga biyaya, dito kami sa mansion. Mansion. Ang natatagong mansion ni Rapitul. Ang natatagong mansyon ni Boy Sardinas. Ang ganda ng view dito, guys. Yung tinikita nyo yan. Nasa tuktok kami ng bundok at nakikita nyo yung sasakyan namin pasayaw-sayaw. Shoutout kay Kuya to. You know. At ang aking driver medyo hangover pa yan. Yan o. Sarap dito. Grabe. No? Nakaka-relax ng kaisipan. Nakaka-relax ng kaisipan. Sarap po. Kaya sumama ako dito. Anong lugar to, Tol? Mateo. San Mateo, Taytay, Rizal? Walang Taytay. Ano ba? San Mateo Rizal. San Mateo, Rizal lang pa. Walang Taytay Ang galing nitong sasakyan mo, ano? Pang mountain, ano eh. Pang Mount Everest eh, no? Ano to, bahay din yan, Tol? Ito resort to. Resort yan. Parking na. Yan ang maganda. Yan. Ay grabe, tingnan niyo yung view, guys. Kung ikaw baliling. Ay mga tugtugan pag mga ganyan yung view yun. Ay maula. Ay grabe oh. Hinto mo muna, Tol. Ay grabe, ang ganda. Sa wallpaper no? Oo. Makapag-picture nga dyan mamaya. Ayun yung ginagawang ayun yung ginagawang dam. Oo. Pwede tayong dumaan dyan. Hindi, ito para makita mo dyan. Ganda rito, guys, oh. So yan, may ano rin. Ano naman to, resort? Camp Hunt. Ha? Camp Hunt. Camp Hunt. Camp Hunt, Bagong Diwa. Camp Hunt, Bagong Diwa. Ayos dito Ayan, ang taas, guys, oh. Ang taas ng ano rito. Yan pwede ka dyan Saan? Ano? Yun. Okay, pasok ka dyan. Ha? Pasok ka.
Pasok tayo dyan. Okay lang? Huwag na, mamaya na lang. Kumpare ko may ari dyan. Ah, kumpare mo? Kumpare ko. Tara, lahat na lang kumpare mo ah. Siyempre. Tara, tara ito. Tara, pasok tayo. Ito yung tuta na inalagaan ko dati. Kilala pa tayo eh, oh. Kumpare mo pala may-ari nito. Hindi kami knows. Oo. Grabe. Pre! Pre. Okay lang ba mag-video rito, oy? Grabe, ang ganda, oh. Ah, ang taas. Shit. Ang taas. Dito. Yun, oh. Grabe. Ang ganda. Ang ganda ng lugar dito. No? Sarap dito, guys, oh. Yan. Ang sarap dito. Tol, anong pangalan ng resort na to? Ha? Anong pangalan? Ha? Ate, anong pangalan ng resort nyo? Ano? Yan guys, dito lang to sa San Mateo, Taytay Rizal. Hindi naman Taytay Rizal. Naman sila. San Mateo Rizal. Yan dito sa ano to? Mountain, ano to? Ano to nasa taas? Mountain Hub. Hamianan Mountain Hug. Ano na yun sa waist, no? Eco. Wala pa. Google Map po. Google Map. Google Map. Kasi Yan, ganda rito guys. Oh. Mountain Hub. Yan sa mga ano dyan, sarap ng Kamyanan, ano? puntaan nyo rito. Talagang goods na goods ang ano, ang view. Ay, may lumilipad pa. Ano yung lumilipad na yun? Baka drone. Ano yung agila ata? Ay, hindi. Pato. Pato ata yun. Na ano lang kami doon. Yan, only 75 pesos, no? 70. 70 pesos ang isang ulo, tapos overnight is 120. So, pwede ka mag-camping dun sa loob ng resort nila. So, pasensya nyo na yung boses ko. Medyo mala Bryan Adams tayo ngayon. So, medyo nag-concert kasi kami nila Boy Sardinas kagabi. Aray, may galit ka ba? Ang sarap dito talaga. Presko yung hangin. Ilang taon kong inaasam-asam yung ganito ka preskong hangin na malanghap ko, no? Kasi dun sa Maynila, puro usok yung nalalanghap ko Usok dun. na barbecue. Oo. Usok ng barbecue. Yung mga sari-saring usok ng sigarilyo, ulam, barbecue, motor. Yan, dito sariwang-sariwa yung hangin talaga. Talagang kung tawagin ni 100% fresh air. Yeah. The natures. From the nature of the planet Of the apes. Planet of the apes. Tsaka ang kinagandaan ba dito, no, mamaya pala, abangan nyo siguro sa pangalawang upload ko, baka pangalawang upload ko yun. May kasalubong tayo. Ito yan. Kumpare mo na naman yan. Walang yan, yung lahat na lang dito, kumpare mo. Lahat. Baka yun yung ninong ko. Kaya ikaw kumpare, ako naman ninong ko yan. Ninong ko yan, tol. Oo. Ninong natin yan. Aray. Doon na lang yung ano, pero papagawa nila yan kung daan na to. Kasi yun nga yan, no? Meron ng resort doon. So guys, another view na naman tayo. Kung ikaw baliling ay mawala. Ganda, oh. Kagabi, di mo Kaya po yung daanan dito sa lugar na to. Pero sarap talaga manirahan dito, promise. Nakaka-refresh ng utak. Ayun, oh. Grabe, oh. Sobrang tarik ng daan. Siyempre, anong pangalan nito? Si Hyundai. Magkano yan? 3-5 hours. 3-5 hours. Ayos. 3-5 hours yan, oh. TV sila, oh. Artista yun, Ha? Artista. Hindi artista yun. Jackpot si kuya dun, ah. Yan guys, ang ganda ng view. Daanan pa lang, view na. Ba't parang uso yung mga ganyang bahay? Hindi yan, sila yung gumagawa ng dam. Okay. Ano lang nila yan, mga Sila pala barracks yung nila. gumagawa. Ang ganda guys, oh. Kung ikaw baliling ay matay. Wide Gate Villas.
Yun pala yun. Ang ganda rito guys. Oh. So yun, bumili muna kami ng tubig. Siyempre, kailangan ng tubig sa katawan. Ayan. Bago kami mamili. So, shoutout sa RRJ Purified Drinking Water with gasoline station. With gasoline station eh, no? Ang sarap dito sa lugar natin. Yun, no? Ha? Ano yun? Ha? Sarap talaga dito. Presko yung hangin guys. Ito pa mga view. Yun, no? Oh, diba? Di Calabang. Ganda ng mga view dito. Bakit doon? Tapos dito pababa. Oo. Saan tayo pupunta? Where are you going? Oo, mamaya pala. Ang karugtong nitong video na to ay yung paglilitsyon namin ng turkey. Wow! Social lang. Turkey. Ayun yung karugtong ng video na to, yung pag-aano namin ng turkey. Kilo na turkey. Ha? 4 kilos. 4 kilos na turkey. Sarap mo. Per ano, tagal ko na ulit. Dahan-dahanin mo yung pagsara. Ang lakas ng ano. Masisira yung sasakyan ni Tol, Sardinas. Kawawa naman. Wala pa siyang pampalit dito. Hindi pa kami kumikita sa pag-YouTube namin. Oh, wala pang kita, no, Tol. Kaya Kita ko sa YouTube to ah. ha? Kita ko. Kita mo sa YouTube to? Meldo ko ng 3.5 million na nakaraan eh. Ay, grabe. Grabe. Kaya kayo guys, yung mga nandyan, huwag nyo i-skip yung ads. Para kahit paano, diba? Yun na yung pinakamalaking yung tulong dun sa amin. So, yung ads na yan. So, yan, shoutout kay lahat. Aga-aga nagmamarites dun sa gilid. Nagmamaritisan. So, yun sa probinsya guys. Alam mo, 2 lang libangan dito. Dito sa probinsya, kung di magmarites, gumawa ng bata. So, ayun yung mga libangan talagang literal dito sa probinsya, no? So, yun. At napahinto kami bigla dito. Gawa ng bibili po kami ng ano yung pinakamaganda salita doon para hindi naman brutal. Palso. Ha? Pangalso. Pangalso. Pangalso talaga, hindi. Mas brutal pa sa alak na tawag yun. Oh, mga pangalso guys kasi may mga hangover pa ho kami. Kaya kailangan namin ng pangalso. So bumili muna dun sila Boy Sardinas. Ako dito lang muna ako. Ayoko bumaba syempre. Sensitive yung skin ko sa mga alikabok, kaya dito lang tayo sa taas para hindi tayo masyadong madry yung skin natin. Alam nyo naman, ito lang puhunan natin. Yan. Sandaan na. Ha? 100 na yan? Kalamansi, malamang gin na naman bibili ni Sardinas. Ang tao na to, lalong kumukulubot yung balat eh. Puro gin yung binabanatan eh, no? Ba't kaya dito, no, yung klima dito nakakaano dito sa probinsya. Parang kung dito ata ako titira, lagi akong tulog. Sarap ng hangin, no? So very nice air. Ha? No, yung gasolina daw. O kasi syempre wala pang kuryente dun Kalaboy, Sardinas. Sa kanyang resort. So ano lang dun? Anong tawag dun? Solar tsaka generator para magka doon. So yan, may bilis siya. Dito tayo bumili kagabi, di ba? Hey price guys. May piyok ka. Anong gas? Ang kulay pula? Price ka. Ganun. Bakit? Ako nga pricey ba itong sa akin? May piyok si Tol So bumili muna kami ng gas para mamaya may pangluto kami sa Boy Sardinas. So guys, ito na po yung resort ni Boy Sardinas, yung kanyang rito, yan. Ito po yung resort, yung isa sa mga house and lot na pinagmamalaki ni Boy Sardinas. Yan pala yan? Yan yung Tol. Hindi mo ba alam Tol, magkapit bahay lang tayo. Oo.
Ayun yung napundar ko dito. Nga, so dahil wala kaming ulam ngayon at nagugutom na kami. So, napag-isip-isip ni Boy sardinas na nag-suggest siya na ito na lang din ulam namin. So ganito talaga pag medyo gipit, no? Walang wala yung ulam namin eh. Wala tayong magagawa dyan pag ito lang, no? Oo. So hinihingal ako. Hinga muna. Okay. Hiningal ako kasi grabe yung sipon ko. No? Shoutout kay Kuya Totong. Yan. Shoutout. So wala kaming ulam guys. Sobrang naghihirap na kami dito. Alam mo, minsan nainis ako dito kay Boy Sardinas. Yung napunta-punta niya ako dito. Tapos papaulamin niya lang ako ng ganito. Eh, dito tayo ngayon eh. Kainis. Magtsaga mo tayo sardina. Dapat ang bisita, mga masasarap ang ulam niyan. Pero dito kay Boy Sardinas, kagabi pa lang sardinas na yung inulam namin. Kaya Boy Sardinas talaga eh. Oh, ngayon wala kami ulam eh. Ito po yung ulam namin ngayon. No? Ito po yung ulam namin ngayon. Kaya nakita niyo po ba yung usok na yan? O yan, wala po kaming ulam. Wow! Oh, so pa-turkey lang kami. Ano tol? Pa-turkey lang po kami. At with Kuya Totong, siya yung nag-ihaw, siya na nagkatay, siya na nag-ihaw, siya lahat na. Siya na lahat. Kakain. Kami kakain lang. Ito ako naman dyan. Para pahinga ka naman. Baka nangangalay ka na. Yun sarap niyan guys. Oh. Ang sarap. Grabe yung lapang ko nito mamaya. So syempre, anuhan natin yan. Punasan natin. Pamunas. Yun no. Ay, sarap po. Yun. Yun Yung mga pahinga natin. Ay, grabe. Tumutunog na guys. Ang lutong na. Mhm. Grabe. Yan. Sa may pakpak. Grabe talaga. Sarap. Isang pukpuk pa. Ay, grabe. Mas malutong yun Mas iba yung nun Iba yung tunog yun Yan. So, mamaya ulit. Pag na pahiran na, mamaya naman na ulit. Yan po kami dito. Wala ho talaga kaming may ulam. Siyempre, bilang isang charity vlogger, kailangan lagi kang humble. Matipid. Siyempre pag charity vlogger ka lagi kang gipit. Kaya ito lang yung ulam. Yan guys. Sarap. Okay guys pag nandito ako sa probinsya, iba talaga yung klima dito. Yung hangin, talaga napaka-presko. Kahit na wala ka ng electric fan, sarap sa pakiramdam, tulog ka, masarap. Walang ka, basta? Pam. Oo. Wala kayong ulam, wala din kami. So, yan. So, punta kaya tayo doon, tol, sa bundok. Dito ko nga lang, lahat lang. Iingat yan. Tingnan natin yung baba. Hanap tayo ng bayawak. Yan. So, dito kami sa San Mateo, Rizal. Yan. Alam mo ba kung bakit naging pangalan nito ay Rizal, tol? Ha? Alam mo ba kung bakit naging Rizal pangalan nitong lugar dito? Okay. Ito yung pinakapaboritong pasyalan ni Jose Rizal. Dati? Oo. At tiga dito yung mga bumaril sa kanya. Kapitbahay nga namin yung lolo nun. Lolo nun yung... Parang wala ka yung apo nun. sa bumaril. Ikaw ko ito. Wala Wala ka alam dyan. Wala ka alam si Kuya Totong. Ang damay patuloy. Joke lang guys. Pero di ko alam bakit nga Rizal lang tawag. Siguro yung lupa niya talaga to, no? Ano bang history? Anong bang nito? Comment nyo nga dyan kung ano yung nalalaman nyo bakit Rizal ang pangalan ng Rizal. Yan. So yun, ito na ating ito
Ayan. Ano gagawin mo dyan? Ha? Ano ba yan? Ano mo yung puno na yan? Lalagyan ng manok. Lalagyan mo ng manok, yan na mismo. Ano ba nga? Oo. Mamanukan mo yan, puno. Lulutuin ko yan. Ala, puno. Kaya nga, pakita mo nga kami, kumakain ka pala ng puno. May tubig oh. Yung tubig. Pwede mong inumin yan, baka may power ka dyan. Magkaroon ka powers. So ayan guys, kakain po si Tol J. Guevara ng ano, ng puno ng saging, no? Tignan natin yung kaya mo ubusin yung buong puno na yan? Uy, muta. Ay, nagmura na ako. Hindi, wala. Sabi ko lang, wala. Hindi ko na matuloy. Yeah. Dati punong-puno ng mga bibi dito. Ayun, wala na. Ayan guys, may rest house pa dyan. Oh. Ibang video ba to? O kasama ng turkey? Kasama sa turkey yan. Ah, Ayun yung karugtong. karuktong pala to. Ilang oras pa to? Dalawa? Oh, mura. Oh, ano lakas ah. Oh, mahatak oh. Ano mo na sa gilid to? To. Oh, wow! Boom! Ang lupit to. Oh. So, Kakainin mo pala yan? Kumakain ka ng puno? yeah. And then, Yung nga, testing nga. Kainin mo nga yan. mamaya. Bango. Ang bango. Bango. Ang bango niya. Hmm? May manok. Kahit wala bang manok? Ay, hindi, may tayo. tayo na manok. So, ayun Yung guys. iba, akala nila dito pang ano lang, pang baboy. Ah, Kasi kadalasan nilalaon to. ah. Napakain sa mga baboy na native. Oh, kinakain yan eh. Yan yun. Yan guys pala yung kinakain. Yan. Ubod. Wow. Suso mo sa suka. Tap. Nga. No? Damis ba? Sarap pa. Nga? Sarap. Ayun lang yung kukunin na. Yung malit lang na yan. Dito kalaki. Ayun pala. Marami yan. Bakit? Magkuha ka ng may ganito. Ha? Kailangan magkuha ka ng may ganito. Bakit? Para ma... Wala pang ganito, dahon yung loob niya. Ang dahon ng loob. Ah, buti tama. Ayun siya na tinuro ko sa'yo. Hindi ba ako naturo sa'yo kanina? Kung namali tayo, tatayo mo ulit yan. Ang galing ng puno ng saging, no? Kahit na ano na siya, maputol, mabubuhay pa siya ulit. Sana yung buhay ng tao, ganun din eh, no? Kaya baka mano yung pa mo. Yan, ganyan po. Kukunin ng ubod. Hindi ba pwedeng wag na yun, lahat na yan, lutuin mo na yan? Sina... Visit ka. Si sayang naman kasi yung loob lang kukunin nyo. Ito nga, may dahon siya. Yun o. Yan, binalitan na guys. Ganyan pala yan. O, tama na. Sobrang liliit. Watch and learn. Sayang naman kasi. Yun o. Parang nagano lang ng ano, karne. Mga gano'ng kalaki yung kwetong? Mga ganito siguro, no? Pwede na. Yan, pwede na yan. Para madami kang maulam. Tigas pa to. Yun o. Yeah. Ayan na yun. Ha? Yun o.
Yeah. Tinatawag na the fluorescent. Fluorescent. Ala, Yan, oh. Wow, sarap. ano ito? Okay, kumain. Ha? Ito, huwag na to. May dahon na yun, eh. Yan, oh. Di ba? Tignan natin dito. Hindi ka kaya sumubok pati ang kainin mo. Ha? Eh, pati yan. Sayang naman. Sayang guys, yung nakain. Parang tatikman ko sarap. Oh, di ba? Pinatingin ko sa kanya yun dun eh. Sarap daw eh. Iri mo pa. Sige pa. Shoutout po, sino ba nakakain na ng ganre? Ito, mag-comment po kayo kung nakatikim na po kayo ng ganre. Ito lang yan. Ganre na recipe. Ayan. Isa pa. Konti, no? Isa pa, gusto mo, katayin mo lahat yung mga puno dito eh. Ha? 1.5 naman yung isang puno eh. 1.5. Ayun na lang to. Yan, okay na yan. Ganyan kalaki. Malambot. Malambot pa yan. O yan. Mas malaki pala ang puno. Saan yan, kuya? O, pwede na yan. Saan yan? Ano? Ang dahon sa sabi. Wala nga yung dahon. Yan, gilid mo lang dyan yung mga yan. Isa. Malaki. Ito nga. Ano? O yan, yan. Abala yan eh. Kagataan mo yan? How did you know? Yan, tinumba na. Boom! Cameraman, hey, come here, there. Come here, there. Nice na English ah. Come here, there. Come here, there. Ang hollow block na pwedeng ipa-Shopee. Napakamahal ng hollow block ngayon. 20 ang isa. O ito na lang po, 10 na lang po ang isa. O, paki-mine po. Paki-pick up po dito sa bahay ni Boy Sardinas. 10 piso isang hollow block. O, pamine na po. Ilan dyan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. O, pamine. Talsay na lang tong hollow block ko. Pre. Uwi mo sa inyo. Mahal yan. 20 isa. Antik eh, no? 20 na isang sa hardware. Pustoyo mo ibenta. Ha? Kay Pustoyo. Bustoyo? Oo. Pinoy Pound Star. Kasi may mimigay ko na yun eh. So, ilang taon ko na itong hindi natikman, guys. Oo. Bata pa ako. Umuwi ako sa amin is 15 years old from Canada. From Canada. Yeah. And then, tsaka doon ko lang siya last na natikman. Canada rin. Ha? Sa Canada. Oo, sa Canada. Ang lupit. Ano to? Pinakamaano na ulam sa ano. Mas mahal pa to sa Turkey. Oh, 1.5 isang puno niyan eh. Babayaran mo ako. Pinwersa na ni Kuya Totong. Wala ko ba ikaw ang nagbablog, hindi mo ikaw ang nagtrabaho? Kinuha niya. Ginawa niya. Mapagbigay ako. Eh, ibigay mo tong video sa kanya na to. Ha? Huwag mo i-upload to, kanya to eh. Tama na yan. Asan pa yung isang kapraso? Ayan. Naglalag tong cellphone mo. Ha? Naglalag. Lalag-lalag. Yan ang problema niyan. Ha? Okay na to. Pang isang hapunan na to. Uy, nadudumihan. Naglalag ba? Ayun guys, yan pong ulam nila, tolbotete. Tolbotete? Jay?
Nakimiss mo na. Na-ahem si ano, tol, Butete nito. Ang gwapo naman ni Butete. Ang gwapo naman ni Tol Butete. Oh, huwag mo nang bawasan yan. Nice na yan. Tapos ito gataan. Saan mo, no? Mga probinsya, ano, yan. Alam na alam nila to. Yun, no? Yan na yun, no? Fluorescent, no? The fluorescent. No. The big. Ah. Ayun na. Ito, okay na to kuya, no? Ay, pa-Gcash mo na lang yung 3,000, ah. 1,515. No, 3,000. Dapat kasama yun, no? Ah, hindi, puno lang yun, ano, eh. Okay, guys. Lilinisin lang namin dun. Tara, like. Yung ano, itapa mo na lang doon sa kabila. Push mo na lang muna. Ayun na yung mga lulutuin. Marami-rami na yan. Sobrang dami na yan. Kaya, abangan nyo na lang sa video ko kung paano ko siya lutuin, no? Yan. At hanggang dito na lang din tong video namin at may mga gagawin pa kami. Siyempre, pagpopokusan ko yung pagkain ng turkey. Ng turkey. Yan. Ang sarap ano nito, huminga ng huminga. Ang ano nung hangin. Oo, talagang kalso-kalso yung puso mo dito. Yan, tingin ko kay Totong. Yan, sa pagtulong sa akin. Kay Totong, ba't bigla sumalpot dito? Nagluluto ka dun. Sino nandun? Narinig ko yung Ha? Nagulat ka Kuya Tong. ulit ako yan. Alam ko. So yan, naabangan nyo rin po pala yung ano natin, Hacienda de Sardinas Tour. Yan. So abangan na lang yan sa pangalawang video. So hanggang dito na lang to. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Siyempre, Boy Sardinas, Oslick Gibara, Claire Gibara TV. Sino pa ba? Kalso, Butete, Ate Dabing. Yan. Batusay Vlog. Yan, Kuya Galaero. Yan, shoutout sa inyo. And syempre sa mga idol, sa mga iniidolo natin, Rapi Tulfo in action. Rapi Tulfo. Yan. Kay Senator Rapi Tulfo, kay Pugong Biyahero, kay Kuya Rene Oisi. Yan, mga idol nating mga matutulungin sa kapwa. Yan. So, ganito na to. Maraming salamat at magbabayad pa ako ng 3,000 kay Sardinas. So, bye-bye po.